Simula. Tayo'y nagsimula sa masaya. Masaya na akala ko'y totoong masaya. Masaya na akala ko'y masaya ka kapag kapiling mo ako. Pero ako lang pala itong umaasa na ako lang ang mahal mo dahil sa higpit na yakap mo kapag tayong dalawa lang. Pero siya pala ang nasa isip mo at hindi ako. Yung ako ang lagi mong kausap, yung ako ang lagi mong katabi, ako ang lagi mong kasama sa araw at gabi, pero siya pala ang gusto mong makasama at hindi ako. Yung ako ang laging nandyan, yung ako ang lagi mong tinatakbuhan kapag kailangan mo ng masasandalan, ako ang sumasalo sa kalungkutan mo at nagpapadama sa'yo na hindi ka nag-iisa, pero bakit siya? Siya pala ang iyong inaalala. Ako yung nandito. Ako yung nasa harap mo, pero bakit siya ang hanap mo? Ginagawa ko naman ang lahat, di ba? Pero kahit pala gawin ko ang lahat, ay siya pa rin ang iyong hinahanap, na kahit pala gawin ko ang lahat, ay hindi pa rin sapat. At hindi na magiging sapat dahil kahit anong gawin ko, mas mahal at mahalaga siya sa'yo. Ano ang laban ko? Sana nung una pa lang ay sinabi mo na para hindi na ako umaas at nagpakatanga. Sana nung una pa lang ay sinabi mo na para hindi na lumalim pa ang aking nararamdaman sa'yo. Sa'yo na umikot ng mundo ko. Sa'yo na inalay ko ang buhay ko. Sa'yo na ibinuhos ang oras ko, pero wala. Wala akong napala. Kaya tama na. Ayoko na. Ayoko nang magkunwaring hindi nasasaktan. Ayoko nang magkunwaring ako ay ayos lang. Ayoko nang maniwala sa pagsabi mong ako lang ang mahal mo. Yung pagsabi mong ako lang ang nasa puso mo pero iba naman ang laman nito. Ayoko na. Ayoko na dahil pagod na ako. Pagod na akong maramdaman ang hindi mo pagiging totoo. At dahil mahal kita, ako na ang magpaparaya. Ako na ang magpapalaya dahil hindi ka na masaya. Ako na ang magpapatalo dahil wala naman akong puwang sa puso mo. Ako na ang didistansya sa inyong dalawa. Kahit masakit, kahit mahirap, kahit sa dibdib ay ang bigat-bigat, okay lang. Mahanap mo lang ang tunay mong kaligayahan. Mahanap mo lang ang tunay na saya. Saya na totoo. Saya na siya lang ang makakapagbigay sa'yo. Kaya sige na, pinapaubayan na kita. Malaya ka nang pumunta sa piling niya. Malaya ka nang pumunta sa mundo niya. Mundong tunay ang saya. Mundong walang pagkukunwari. Kaya sana, ingatan ka niya at ipagmalaki. Yung mamahalin ka niya kahit anong mangyari. Salamat. Salamat sa lahat. Salamat sa panahong tayo pa lang ang nasa kwento. Yung kwentong ikaw at ako sa una, pero ikaw at siya na ang wakas.